Hey, what's up, YouTube? It's me again, and it's good to be back. Potski in the house, represent the Pot Pot Show, and this time we're gonna do another music video reaction. Ayan, request by Flow Range. Sabi kasi niya maggawa daw ng reaction about Flo G and Skasta Klee. So hindi ko nakalimutan ko naman kung anong ni-request niya. So may nakita ako, uploaded tawag nito 3 weeks ago. So siguro pwede naman yata to, okay na rin yata to. No, Skasta Klee since day one featuring Flo G. Ayun, so silang dalawa. So yun, wag na natin patagalin. And of course, shoutout nga pala kay Flow Range, so, for requesting this song na ating re-reactionan. Actually, I'm not sure about the song, but Flo G and Skasta Klee, importante, nandyan silang dalawa. So, okay na yun. So, here we go. Re-reactionan natin to, no? Sabi nga, request eh. So, tingnan natin. Let's go. So, hindi ko alam kung anong nito. Pero, sige. Okay. Let's do this. Mag-isa at solo, gusto kong samahan mo ko. Minsan lang magbihis dahil okay na sa sand at polo. Pero ngayon nakatodo, para kung dumating ka sa party, yeah. So si ano yatang talaga dito, no? Tingnan natin, Skasta Klee. So more on Skasta Klee. Si Skasta Klee ang may gawa nito. Okay. Gumana yung pagpapapansin kung sakali, yeah. Akalain mo nga buenas ko pa rin kasi naging kaibigan ka. Di nagbago ang iyong mga ngiti at ang ganda mo pa rin, oh God. Ito yung pinagtataka ko sa mga music video lately, no? Merong mga mostly yung mga ganito yung yung ganitong klaseng cup, yung gamit nila, no, sa mga party. Ewan ko kung anong meron sa baso na ito, pero usually yung mga natin, sino ba yun, tulad nila Balin, Joe Borg. So ano kaya meron about dito sa baso na to? Ito yung usually mayroon sa mga party music videos or so, ewan ko ba, basta sige, tuloy. Akalain mo nga buenas ko pa rin kasi naging kaibigan ka. Akalain mo pa rin naging buenas ko pa rin kasi naging kaibigan ka. So okay, so it's parang semi love song or friendship song, hindi ko rin alam. Di nagbago ang iyong mga ngiti at ang ganda mo pa rin, oh God. Pagkatapos neto sana ika'y libre, meron akong importanteng sasabihin. Ngayon lang ako magiging kampante. Girl, I've been loving you since day one. Noon pa lang alam ko na ikaw na yun. Bilabing nyo since day one. Ngayon pala alam po ikaw na yun. Noon pa lang alam ko na ikaw na yun. Tagalog yung wait. Anyways, okay. Kaya ko ba bibigyan mo sana ang isang iyong sana? Gagawin lahat if you wanna, 'cause I'm loving you since day one. Young stunner, I'm a big boss, Okay, part ni Flo G na. Here we go. Young stunner, I'm a big boss, pero nakagoma. Two sprays bago lumabas, maaroma. Dama mo sa ora, malakas, walang boka. Bolin ako kahit walang bola. Yung pananamit na ba? Bolin ako kahit walang bola. Kami mention ka lang about bolin. Ora malakas, walang boka. Bolin ako kahit walang bola. Yung pananamit na ba kaya bang sobra? Talagang sa'yo na lang di makaporma. Pero in fairness, chill lang yung beat, no? Hindi siya masyadong pero okay siya pang
chill lang, relaxing lang, yung mga tipong nagbabasa ka lang, no? Pwede mo tong play music, ganda. Suotin ang mga bling. Sa mata ko makinang ka pa rin. Kaya nakasalamin, nakatingin. Di halata, kakatingin. Yung pagtingin ko lumala. Hirap kontrolin talaga na di ko madama. Lalo na pag nandito ka na. Solid na katropa lang at baka. Pero gusto na ma-switch. Maging kaibigan ko lumala. Hirap kontrolin talaga na di ko madama. Lalo na pag nandito ka na. Solid na katropa lang at baka. Pero Solid na katropa lang ang toga. gusto na Pero ma-switch. gusto na mag-switch. Maging kaibigan na ma-sweet. Halata Maging kaibigan na mas sweet. Yun pala yung switch na tinutukoy. naman sa trip. Nakatodo ibang klase ka na chick. Di na nga nung una ka na meet. Girl, I've been loving you since day one. Noon pa lang alam ko na ikaw na yun. Kaya ko ba bibigyan mo sana ang isang iyong sana. Gagawin lahat if you wanna. Cause I've been loving you since day one. Girl, I've been loving you since day one. Okay, so saan yung ano dito? Sila lang pala dalawa. Kala ko meron pang iba. Alam ko na ikaw na yun. Kaya ko ba bibigyan mo sana ang isang iyong sana. Gagawin lahat if you wanna. Cause I've been loving you since day one. Day one, baby, since day one, day one. Yung tipo ng ano, yung music video, para siyang na ano ko dito, na aalala ko yung parang ano ba yung Geek, 'di ba? Yung mga ano ba yung Geek ba yun yung movie, yung may mga fraternities sa ibang bansa, yung parang ganito, yung mayroon silang party sa mga ano nila, fraternities or ano ba yun, 'di ba? Parang ganito yata yun yung Geek. Been loving you since day one, baby, since day one, day one. Youngster na nga si Big Boss, oh my, pera na nga goma. Day one, baby, since day one, day one. In fairness, ang ganda ng ano niya, yung maraming crowd. Okay. Okay. Sign. So, ito yung ano, advertisement. So, yun. Actually, okay. Okay yung song. Pero parang ano, meron pang mas maganda pa rin yung ano nila before, yung mga tirada nila ni Flo G and Ska Stockley. Pero actually this okay din siya, pero parang pang chill lang siya. Hindi siya tulad ng ano, yung mga songs nila before, yung talagang pangbanatan talaga. Parang ito chill lang sila, tapos dalawa. Pero yun nga, okay pa rin siya, ano? Kaso yun nga lang, yung expectation ko na parang mas maganda pa rin yung mga songs nila before compare dito, no? Pero ganun pa rin, okay pa rin siya. So yun guys, kung ano, masasabi nyo dyan, i-comment nyo lang sa comment section. And of course, kung nagustuhan nyo naman ang video na ito, don't forget to like and subscribe. And for more videos, guys, mag-request lang kayo dyan sa comment section ng ating i-react next time. And let's see kung anong makikita natin sa mga videos. So yun lang, peace out.